Hello everyone! Mega love shout out sa inyong lahat. Sugod-sugod mga kapatid. Hindi ka na nga, Lex. Makain na tayo. Ayan, shout out sa inyong tanan. Wait lang, share ko lang tong ating live stream. Ayan, hello, 1 million. Ayan, salamat.
Lagi akong masasabi. Ayan, Sheila Vlog Australia. Hello, sis. Kumusta, sis? Tusok na. Salamat, sis, sa patusok. May jacket ka na dyan, sis. Ayan, salamat. Salamat sa iyong pagbisita. Ayan, tamsak po, host. Ayan. Hi, 09. Bakit ba nalabhan pala yung jacket mo? Naglaba kasi ako ng jacket, guys. Ayan, salamat. Salamat sa inyo. Ayan, Faith Marie. Ayan, salamat, 09. Anong partner ng kape mo? Ayan, Faith Marie Gumarang, salamat. Ayan, patamsak ko sa aking premiere mamayang 1:15 Pinas time. Ayan, 6.5 million in the house. Ayan, sinisipon pa ako. Ayan, hello everything. Welcome, host. Ayan, 5 million. Dan tusok premiere. Sabi ni sis Sheila Australia. Ayan, Sheila Vlog Australia. Thank you, sis. Ayan, kung may premiere lang kayo dyan pa, ibaba nyo para tusukin natin. Tinapay lang po, host. Wow, gimas. Ayan, patamsak po sa premiere po. Salamat, sabi ni 09. Wait lang. Tignan natin kung hindi pa ako natamsak. Ay, hindi pa pala. Ayan, nakatamsak na ako. Ayan, patamsak po sa premiere ni 09, guys. Maraming salamat. Ayan, 3 million. 3 million. Ayan, salamat sa 3 million na nasa danho sa premiere mo. Ayan, salamat. Ayan, Angel Heaven Vlog. Thumbs up dan host. Hi, Angel. Thank you. Ayan, sa mga dyan, guys, sa mga wala pang 1K ang pangalan dyan, ay wala pang 1K ang subscriber, pwede natin ipaangat.
Ayan, magbaba lang kayo ng bahay dyan or just type Ilocana. Ayan, patamsak po sa aking premiere. Thank you. Uy, bumaba siya, oh. Ayan. Hello, hello, Angel Heaven Vlog. Ayan, may 1K ka na ba, Angel? Zero 09 Vlog, besti na kita po tagal. Sabi ni Trackdown, harang tusok kabsat. Sino yan si Trackdown? Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, Trackdown, life in Christ. Hello, hello, hello. Ayan, nalabhan ko yung mga jacket. Host, stay me sa'yo, sabi ni Angel Heaven. Stay me sa'yo 10 minutes, may work pa kasi alam niyo na po buhay LFW, sabi ni. Sige lang, Angel. Sige lang, sige lang. Ayun. Sana mag 3K na to. Ayan, shout out sa inyong lahat. Basta host, dito lang po ako sa inyo. Support always po. Sige lang, Angel. Thank you. Angel Heaven Vlog. Tignan ko nga kung ano. Ayun. Ayan, Benis Dan dikit po, sabi ni Faith Marie. Ayan, salamat 4 million in the house.
Ayan, salamat, Tri. Salamat sa inyo. Ayan, nagbaba ng bahay si Ganda Faith Marie Gumarang. Magmahalan lang kayo dyan, guys. Magdikitan. Ayan, nagbaba ng bahay ti Sheila Vlog Australia. Ayan, magdikitan na lang kayo dyan sa baba, guys. Ayan, Leo FW Vlogs. Hello. Hi, sis. Musta, sisi? Okay lang, sis. Ayan. Musta revenue? Di ba nabawasan sa akin? Bawas. Revenue mo, di ba nabawasan? Bawas, ha? Hindi naman, sis. Sawa ng Diyos. Laban-laban lang dyan, sis Leo FW. Pero yung mga iba nababawasan. Ayan, nagbaba ka ng bahay mo dyan, sisi. Ayan, kasi kasi ako nag-work sa YT ko, kaya siguro. Siguro, dahil minsan nagbabawas kapag hindi ata masyadong active. Patikitan mo na lang to, sisi, sabi niya. Lagi kaming sabay, sis Leo FW Vlogs. Kasi bukas hindi ako makapag-LS kasi day off ni Habi. Minsan lang ako nakakapag LS kapag weekdays kasi day off ni Habi.
Ayan, padikitan mo na sabay. Oh, alagaan si Habi Jude. Bisaya ka ba, sis? Ilocana, sis. Ilocana, Ilocana. Saan ka ba ngayon, sis Lee? Ang kulit ko, ako lang maraming comment. Okay lang, sis, para may kausap ako. O, diba? Para may kausap naman ako. Nasa HK ako, sis. Si Binis nasa HK din siya eh. Nagkita na kayo ni Binis? Akyat ka dito, sis, para para may kausap ako sa taas. Haha. Nagyaya talaga ako ng kasama ko sa taas, no? Ito yung hagdan, oh. Ayan, shout out sa lahat. Lagi kaming sabay basta Saturday and Saturday to Monday dito sa amin. Lagi kaming sabay ni RJ. Hayaan mo na 'yon. Alangan naman di ako mag-LS, di ba? Huwag dito amo ko sisi. Ayan, sige lang. Dot na lang sis, dot na lang. Ayan, shout out. Ayan, padikit po kay Simply Jen kay Angel Heaven Vlog. Ayan, Auntie Pilipina, harang, sabi ng Auntie Pilipina. Mamu Labs, hello! Ayan, nilabhan ko yung mga jacket nyo, kaya nawawala yung mga jacket nyo. Ayan, 5 million in the house. Itamsak na this. Hello everything, sabi ng Auntie Pilipina. Ayan, hello. I see Gakutan, hello. Ayan, salamat sa pagbabalik. Yakap mga kapatid, sabi ni Lee. Ayan, i-type nyo lang yung Ilocana or just drop your link. Okay lang yan. Matagal ka ng mone, sis, Ana? Matagal ka ng mone, sis, Lee? Yes, Kabsat. Ayan. Ayan, 3 million, 3 million, 3 million. Ayan, salamat. Ayan, patusok ko sa aking live premiere mamaya, guys. Salamat. Mag 2 months pa lang, sisi. Didikit muna ako, sis. May pin ka na, sis? Saan mo pinasend yung pin mo, sis Lee? Didikit muna ako, sis, sabi ni IC. Sige lang, IC Gakutan. Ayan. Dito sa SKCC nung 16 pa lang nag-email si Lolo. Medyo matatagalan pa konti yan. Hi, Kenya CIE. Salamat. Good day. Kasi si Auntie Pilipina nandito sa US. Sinend nung December 15 pa yung pin niya, until na wala pa. Hintayin mo na lang, sisi. Pero kapag may
Kapag may pin ka na, magsasahod ka na, sis Lee. Ayan, sis Smile, hello. Salamat. Ayan, salamat sa paharang. Ayan, Lidan, sabi ni Icy Gakutan. Hello po sa lahat, palambing naman po. Patamsak sa premiere, sabi ni Kenyos UAE. Ayan, baba mo dyan para tusukin namin. Ikaw, sis, nakasahod ka na ba? Oo, sis. Sa awa ng Diyos. Ayan, patamsak din sa aking premiere, guys, yung nakapin message po. Yung nakapin sa taas. At saka yung mga premiere nyo, guys, ibaba nyo dyan para tusukin namin ng karayom. Ayan, dan premiere mo Kabsat Inday, sabi ni Icy Gakutan. Ayan, 4 million in the house. Shout out. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, salamat. Ala ayan, hi. Ala saan ba yun? Iba na yung saan ako nag-ano. Iba saan ako nagtitingin. Ayan, mega love shoutout sa 4 million people, sabi ni Kenyos. Ayan, baba mo yung premiere mo dyan, Kenyos, para tusukin namin. Ay, hi, Sis Debbie. Hello. Good afternoon. Ay, good evening. Good evening na pala. Ayan, here lang, sis. Hello to all, sabi ni Sis Debbie. Sige lang, sis. Salamat. Ayan, 7 million in the house. Debbie Bustamante, hi, sis. Sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, 7 million. 7 million. Ayan, Filipino Country Life, done to you, sabi ni Lee OFW. Hi, sweet mommy, Kuko. Hello, tamsak na sis, harang.
Ayan, salamat. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo dyan. Ayan, Ilocana, Pilipina. Ayan. Tamsak na sis, harang. Ayan, salamat. 5 million in the house. Ayan, magmahalan, magkipagdikitan na lang kayo dyan, guys. Ayan, MTP, MK, good day host. Hello po sa lahat. Apaka po. Natamsak ko na po kayo kahapon doon kay RJ. Salamat po, sabi ni MTP, MK. Ayan, MTP, MK. Ayan, naka 1K ka na ba ng subscribers mo? Kung hindi, ililista kita para ikaw yung susunod na ipaangat natin. Thank you po. Balikan po kita mamaya, Lee, OFW Vlog, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, nagluluto lang po siya. Ayan, feel free to drop your link or just type Ilocana po. Ayan, and don't forget to smash the like button. Thank you. Ayan, wala pa po host. Ayan, sige, ilista kita dito, MTP. Ayan, hi sis, simpleng OFW Garnarde. Ayan, salamat. Nilabhan ko kasi yung mga jacket nyo kaya nawala. Ayan, magmahalan muna kayo dyan. Ayan, salamat sa pa-BG Swift Mami Kuku. Ayan, 9 million in the house. Shout out, shout out. Ayan, thank you host Ganda. You're welcome. Makipagkaibigan lang kayo dyan. Magbaba kayo ng bagay. Busy lang sis, trabaho bahay muna. Sige sis, sweet kuko. Sweet kuko, sweet mami. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, 9 million in the house. Hello, everything. Ayan, nandiyan pa ba si IC Gakutan? Hindi ko na nakikita nagbababa ng bahay. Hindi yan aangat kapag walang bahay. Ayan, salamat Kabsat OFW, simpleng buhay. Ayan, thank you so much Garnade family. Ayan, 10 million. Ayan, pa-share naman tong ating live streaming sa inyong mga community or mga GC. Ayan, 8 million, 8 million. Ayan, magmahalan kayo. Ayan, ibaba mo lang po yung bahay mo, sis MTP. Ayan, 8 million. Thank you and you're welcome, gandang host. Ayan. Ayan, itype mo lang yung Ilocana, Kabsat Garnade family para ibaba ni Nightbot ang iyong bahay, ang iyong mansyon. Ayan, thank you ng marami. Magmahalan, magdikitan at makipagkaibigan. Para umangat po at para mag-grow po ang ating subscriber or mga bahay.
Wow, galing ni Nightbot, sabi ni ate. O, di ba? Ayan, magdikitan na lang kayo dyan, guys. Ayan, nandyan pa si Sis Ismail. Dikitan nyo ng bonggang-bongga. Ayan. Hello, everything. Hello. Ayan, Sis Danalie. Hello. Sorry ha, nalabhan yung jacket mo. Kaya nawala. Ayan, dikitan nyo po ang maganda nating kabsat at sisi natin na si Danalie, guys. Ayan, binaba ni Nightbot ang kanyang bahay. Ayan, 8 million. Shout out. Ayan, sweet mommy, Kuku. Hello. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, NT VIP Cheryl, thumbs up na po. Nag-iwan ako ng bakas, sabi ni MTPMK. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, MTPMK, para madikitan ka nila. Ayan, dikitan mo din. Ay, wrong spell. Dikitan mo din si Danalie, Anti-Pilipina. Mga legit mga yan. At saka si Jen. Ayan, 7 million in the house. Hello, everything. Ayan, shout out. Ayan, magmahala lang kayo dyan. 7 million in the house.
Ayan. Salamat sa pabigi, Mami, Kuko. Magmahalan, magmahalan. Ayan, 7 million. Shout out. Ayan, shout out ganda host, sabi ni Jean Bautista. Hi, Jean Bautista, shout out. Nakagraduate ka na ba? Ayan, 9 million in the house. I need banana. WH here and WH here po. Ayan, sis Kabsat Denise, good morning. Ayan, naka 107k na yung King Tide. So, wow! Brongga ka dante. Nag-viral na. Sana all, nagba-viral ang video. Wait lang, silipin ko. Wow! Ikaw na talaga. Ayan, 8 million in the house. Hello. Ayan, thumbs up Kabsat. Ayan, salamat. Ikaw na, Auntie Pilipina. Ay, narupa man. Pawalak ti kwarta. Ayan, shout out sa inyong tanan. Tarat. Ayan, 10 million, shout out. Ayan, asan na si ano? Sino pa yung hindi nakakaano dyan? Jean Bautista. Ayan, baba ka ng bahay mo, Jean. Ayan, patamsak po sa aking premiere din. Salamat. Lapit ka na mag-grade 6 CC, Jen. Sabi ni Kabsat. Ayan. Yes, malapit na siya mag. Ayan, 11 million in the house. Hello, everything.
Ayan, shout out sa mga, ayan, Danali Tamsak na po at may bakas na doon. Iniwan ko na din. Bisita ka din sa bahay ko. Sabi ni MTPK. MK. MTPK. MTP. Ano po ang isabihin ng MTP? MTP. Ayan, patamsak din po sa aking premiere. Salamat ho. Si Ilocana ka din pala. Yes. Ilocana 100%. 101% na Ilocana po ako. Pero hindi lang yung yung tawag dito. Wag lang yung masyadong malalim. Ayan, shout out. MK play, sabi ni Jean Bautista. Ayan, Jean Bautista, baba mo yung bahay mo or just type Ilocana. Ayan, 8 million in the house. Ang tanging alay ko sa'yo aking buong buhay ko, puso at kaluluwa, di makaya na. Ayan, initial ko host MTP. Ako din kaso Biskanya. Hahaha. Biskana, Bisaya, Ilocana. Wow. Ayan, nandyan pa. Ayan, dikitan mo MTP si Benis. Pero baka dikit mo na siya. Ayan, 9 million in the house. Ayan, dikitan nyo din si Sis Donna B. Chong. Kapsat, baba ako, premiere ko. Sige. MTP, MK, done. Sabi ni Jean Bautista. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan, 9 million in the house. Shout out. Ibaba natin yung bahay, yung premiere ni. Anong oras yan, Kapsat? Binis. Ah, 10 a.m. Book ay, ano pala yan? 12 p.m. ba yan? 12 p.m. Kaloka ka. Binis. Ayan, 8 million in the house. Hello. Magmahalan kayo. Salamat, host. Jean Bautista, baba mo yung bahay mo or just type Ilocana. Thank you.
Ayan, gwapa, sino yung naka-play doon sa, Rachel Yue, Hortizuela, ante. Lablaban, lablaban, lablab. Ayan, lablaban naman po, sabi ni Wilma. Ayan, oh. Ayan, naibaba ko na yung premiere mo, Kabsat Binis. O, di ba, inunahan na kita. Ay, anong oras yung premiere mo? 12 p.m. ba yan? 12 midnight. Ayan, 9 million in the house. Hello, hello, everything. Andyan pa si Sis Ismail. Di kita nyo siya, guys. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Yes, 9, 10 million, 10 million na guys, 10 million. Ayan, 12 na bigat, ha? 12 p.m.? 12 p.m. 12 a.m. kaya yan. 12 a.m. dyan sa inyo. Ayan, edit ko ta. Nabalikan ko na dumikit sa akin, Sisi Love, sabi ni Danali. Thank you, Sisi. Ayan, 9 million in the house. Ayan, wag niyong kakalimutan yung birthday greetings niyo sa akin. I-edit ko pa yon. Thank you, thank you. Filipina Country Life done, sabi ni Jean. 11:30 a.m. Okay lang ba yun, Kapsat? 11:30 a.m. AM. Dapat AM mo ilagay. Dapat AM dyan para maging PM dito sa akin. O, di ba? Para ma-support ko din. Huwag yung madaling araw. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Magmahalan kayo dyan. Ayan, Jenny Tabias, tamsak host. Ayan, salamat. Benis Channel, tamsak na ganda. May bakas na rin. Paakap din ako. Sabi ni MTPMK. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Magmahalan lang kayo dyan at makipagkulitan kay host. Ayan, kung may tanong kayo guys, yung lalong-lalo na yung mga bago dyan, magtanong lang po kayo para i-share ko din ang aking kaalaman dito kay YT. Kung alam ko po yung mga tanong ninyo. Para may pag-usap. 12 a.m. Summit ha. Wait, edit ko lang ha. Oo, 12 a.m. kaya yan, hindi PM. Ayan, thank you so much. Ayan, patamsak po sa premiere ni Binis, guys. Ayan, at dikitan nyo din si Auntie Pilipina. Ayan, salamat 9 million in the house. Thank you. Ayan, nandyan. Thank you, host. Sabi ni Jean Bautista. Ayan, magmahalan kayo dyan.
Ayan, shout out sa inyo. Ayan, LBP Dan Harang. Ayan, salamat Kabsat. Ayan, Kabsat Vicky, hello. Uy. Ayan, 7 million in the house. 12 a.m. 12 a.m. yan. Kabsat, ano oras dyan sa inyo pag ganong time? 12 noon? Kapag 12 noon, 10 p.m. 10 p.m. Kapag 12 a.m., yung madaling araw, hi Timang Channel, kumusta? Kapag yung madaling araw, 10 a.m. dito, pero tulog ako sa a.m. dito. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan, 9 million in the house. At patamsak po sa aking premiere in 2 hours. 2 hours. Ayan, shout out sa 9 million there. Thank you so much. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, Cyrus Espano, Kabsat. Ayan, dikitan nyo si Espano, Sire. Ayan. Ayan, shout out ako. Bakit ako si Lalabos? Ayan, nilabhan ko yung jacket mo, di ba? Ayan, ngayon mabango na yan with Downy na yan. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Hahaha, sinong labos dyan? Sabi ni Auntie Pilipina. Si Sir Kano, sila labos Kano. Dan tamsak sa premiere mo ho, sabi ni Kabsat LBP. Ayan, Kabsat LBP, na-post ko na sa aking community yung na-play ko kay Pixie Das. Ayan, 12 million in the house. Shout out. Mega love shout out. Ayan, LBP, patamsak po sa premiere. Wow, ang sipag talaga ni Sir mag-edit. Ayan, patamsak din aking premiere, Kabsat. At patamsak din ang tawag dito. Saan na ako?
Ayan, nakatamsak na ako, sir. Hindi na ako nagbakas. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you. Ayan, thanks host. Ayan, you're welcome. Ayan, nagbaba ng bahay si Kabsatlin, Vision Production. Jean Bautista, Dan na tamsak at pakas, sabi ni MTPMK. Ayan, magmahala lang kayo dyan at makipagdikitan. Ayan, ayan, ayan. Hello, hello sa inyong lahat. Sis Jean, Ilocana, si. Parang kagaya yung aking channel, si. Ayan, thank you so much. Thank you. Ayan, salamat, salamat. 9 million in the house. Ayan, 10 million, 10 million. Ayan, salamat. Ayan, 9 million in the house. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. Antok. Ayan, ayan, ayan. Hello, hello, hello. 7 million in the house. Hello, every 2. Hello, every 7. Hello. Ayan. 7 kasi ang people here, kaya every 7. Ayan, ayan, every 8. Hello. Hello sa inyong lahat, every 8.
Nakaluto ka ng te? Ayan, ayan. Mahirap. Salita mo'y panghahawakan ko. Salita mo, sapat at totoo. Ko ay iyong basahan. Salita mo'y panghahawakan ko. Salita mo, sapat at totoo. Ayan, Mega Melon, visualizing while in the bus. Visualizing, where are you going? Where are you going, Kapsat? Why you're always outside? And why are you always riding a bus every day? Ayan, fried chicken and broccoli because I need to film for another premiere. Oh, wow! Ang sipag mo naman. Siguro marami ka ng revenue kasi you always have upload every day. Ayan, Phil Mabuhay Live. Hello, sis. Thank you. Ayan, thank you so much, 10 million in the house. Ayan, Kamsat Guard Nade family, salamat sa iyong pabiji. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Magmahalan, magbikuitan na lang kayo. Ayan, 10 million in the house.
Ayan, kumusta po? Okay lang sis, Phil-Am mabuhay. Na-edit ko na kabsat 11:30 bukas ng umaga. Sige, sige. Ayan, patamsak po sa premiere din ni Cyrus pa, no? Ayan sis, Phil-Am mabuhay live. Taga saan ka dito? Taga saan ka dito sis? Anong banda? Saan kang banda sis? Ayan, 10 million in the house. Ayan, patamsak din po sa premiere ni Binis guys. Salita mo'y panghahawakan ko. Di ba yun yun? Salita mo, tapat at totoo. Ayan, at patamsak din po sa aking premiere na nakapin po dyan sa taas. Mag-premiere po ako in 2 hours. Yes, Kabsat. Ayan. Praise, ano din mamaya yung premiere ko. Praise Him. Yung choir presentation ng mga kaibigan ko doon sa Taiwan. Ayan. Hello everything sa inyong lahat. $9 million in the house. Sa California po sis. Ayan, nagbaba ng bahay si sis. Phil-Am mabuhay life guys. Dikitan nyo. Seres paano, dikit na rin po sabi ni Binis. Ayan. Ayan. Magmahalan, magdikitan. Ayan, dikitan nyo din si sis Phil-Am mabuhay life. Ayan, from California. Ayan. Dikit-dikit kayo guys sa mga dollar dyan. Binis, salamat po, balikan kita, sabi ni Sire. Ayan, magmahalan kayo dyan, magdikitan. Ayan, 8 million in the house. Hello. Baby pa yung bahay na. Wait lang. Ilagay natin dito. Mabuhay life. Welcome to Beyblade Burst. Ayan, ito ba yung bahay mo, sis? Or ninja yan? Ayan, sis Phil-Am, baba mo yung bahay mo para madikitan ka nila. 53 pa lang ba yung bahay mo? Ayan, salamat sa kapal. Phil-Am, mabuhay lagdan, Kalimbangers your house, kapatid, sabi ni Sire. Ayan. Harang is live, sabi ni Sis Jen. Ayan, sorry naman na late. Okay lang, Sisi Koy. Okay lang. No problema. No problema, mga kapatid. Thank you po. Thank you, maliit pa lang bahay ko, sabi niya. Okay. Ayan. Yes po. Ayan, dikitan nyo naman po si Phil-Am mabuhay life, guys. Dikitan nyo siya. Para umangat po ang kanyang bahay.
Ayan, done to you, Phil, sabi ni Benice. Ayan, 9 and 8 million in the house. Ayan, taas ng harang, long life talaga, sabi ni Simply Jen. Ayan. Ayan, thank you, Sire. Ayan, nadikitan ka na ni Benice also, Phil, Kita na kita, ganda, sabi ni Simply Jen. Ayan, I miss you sa taas. Namiss ko na kayong dalawa sa taas. Ayan. Sana may Simply Jen jowa, sabi ni Danalie. Sana all may mag-sponsor ng mag-sponsor ng GoPro. Nag-pre-premiere sila ng GoPro, oh. GoPro Hero 8. Ayan, thank you so much. Ayan, Kapsat Vicky, thank you. Ayan, Sire, Dan, sabi ni Sis Pilam. Sisi Dana, sabi ni Benny, ni Benis. Naging na tuloy ako, Bisaya man. Benis. Ayan. Ayan, Sisi Jen, o, diba? Ayan, naka 6 hours si Jen kanina, o, kayo. Laban kayo. Sisi Benis lalab, sabi ni Sis Dana. Ayan, magmahalan at magdugsulan lang kayo dyan. Wag lang ang iba ang dugsulin nyo, ha? Basta magmahal lang kayo dyan. Ayan, Kapsap, pumanaw na kay Jay Aguila, mabisi ako. Sige lang, sis. Sige lang, sis. Sige lang, Kapsat. Ayan, salamat, Kapsat, BK. Ayan, super. Ayan. Magmahalan, magdikitan. Halo, magandang dilag dito. Dana Lai Jowa, Benis Anthony, shout out to all, sabi ni Simply Jen. Sana all magandang dilag. Malapit na naman akong tumanda. Ayan, Filipina Country Lives in America, ganda. Busy tibiyag ko, Kabsat nga maten na premiere da baring subyanan dak. Sige, Kabsat. Ayan, busy ka tibiyag mo. Ay, okay lang yan. Yan kasi kapag may trabaho, minsan lang nagkakaroon ng time kay YT. Hindi kagaya ko full-time bahay. Ayan. Thank you so much everything sa lahat ng andyan. Magmahalan kayo at makipagdikitan. Ayan, shout out 10 million in the house. 10 million. Sana all maraming tao kapag nag-LLS. Sana nasa 20, 30. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, salamat Phil Am. Ayan, hi Simply Jen. Oo nga, nakakahiya din kapag di ka maka-full support, sabi ni Kapsat Vicky. Ayan, 9 million in the house. Hello everything. Hey, girl. Ewan ko.
Ayan, shout out na lang. Shout out, shout out, shout out. Mega, mega shout out sa inyong lahat. Ayan, Madam Vicky, hello. Kuna na ni sa OFW Simpleng Garnade. Pilam, Madam. Dan po sa bahay mo, sabi niya. Ayan, Ilocana. Ayan. Vicky Dan, sabi ni Pilam. Ayan, shout out, shout out, shout out sa inyong lahat dyan. 9 million in the house. Takwa ti tukar tipan nakabalin kindayaw ti kagnanayon sa dino agsarday. Oy, nakanunog nga Ilocano aya. Takukwam ti turay tipan nakabalin kendayaw ti agnanayon adinno agsarday. Ayan. Tugot iti dana ti biag ni Sir Espano. Thank you sa pa-welcome mo, sabi ni Philam Mabuhay. Gagawa ako ng Jasril, tamsak dan tita, sabi ni Jasril. Hi Jasril, patamsak sa premiere ko mamaya. Ayan, 10 million at bikitan po si Jasril Albaran. Pagsarmingan. Tibiyag ni Cyrus Pano ngagpagnapagna abigbigat o nga mapan ag film ti premiere na nga binigat. Kanina pa ko pantusok yan tita premiere mo. Ayan. Si Jen, lapit na graduation mo ng grade 6, sabi ni Binise. Ayan, salamat sa 12 million in the house. Hello everything. Kaya Jasrel. Ay, Jasrel. Pag-graduating na yan, sabi ni Simply Jen. Cyrus Pano? Pagsarmingan itibiyag ni Cyrus Pano ngagpagnapagna nga mapanag-video abinigat tadda may premiere na ngagnanayon. Kuna na. Ayan, 13 million in the house. Hello. Ayan, tumanaw-taw nga, Chris.
Ayan, bakit tita? Anong bakit tita? Hindi, nagkamali ako ng tawag. Dapat si Sir yung tinatawag ko kanina. Ayan, magmahalan kayo dyan. Magmahalan kayo. Ayan, 11 million in the house. Hello. Magmahalan kayo at magmahalan. Naharang tuloy ako, ha? Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, magmahalan. O, andyan pa ba si Sis Pilam? Ayan, Desrel, dikit mo na ba si Benis Gen at saka kay Donna at saka kay Dana? Ayan, simply done. Sabi ni Sis Pilam, mabuhay. Isa pa lang nadagdag. Ayan, 13 million in the 13-11 lang pala. 13 million ka. Ayan, salamat chat. Shout out sa inyong lahat diyan. Praise Him, praise Him, praise the Lord. Yes po. Ayan. Oh, tita, dating dikit binis, sabi ni Jasrel. Ayan. 12 million in the house. Shout out. Ayan, Lee OFW vlog, dan sa'yo. Sabi ni Kabsat Anti-Pilipina. Kabsat Pilipina. Ayan, Princess Dan, sabi ni Philam, mabuhay life. Ayan, magbakas ka lang sis sa kanila at babalikan kanila kapag nag-check sila ng kanilang notification. Yung isa na nag-shoutout sa akin kanina na dumikit daw, hindi naman hinahanap ko. Buti pa si Lee OFW vlog nakadikit sa akin. Ha ha, kuna na ni Anti-Pilipina. Ayan, magdikit po ng maayos para mabalikan po kayo. The sunshine. Ayan, 10 million in the house. 10 million in the house. Madam, salamat. Sabi ni OFW, simpleng buhay, Garnade. Ayan. Aridjaw aw, sabi ni Sire. Ayan, shout out to all of you. 10 million in the house. Pamela Wanda. Ayan, 9 million in the house. Thank you. Thank you ng marami. Wala pa yung sila, wala pa sila Jean Travels.
Filipina country, love, Dan love, sabi ni Phil mabuhay, back din po, sabi niya. Ayan, 8 million. Binibining marikit na dalangin ko. Panghabang buhay na ito. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman siyang iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di ka man ginto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakit. Parang nahulog ako sa mataas na pangin. Di ko na malayan dahil sa iyong mga tingin. Hubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Islap ng iyong matay tanawin napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdamagan ko pa itong titigan. Di ko to pagsasawaan. Binubuhat mo ang aking pakiramdam. Ang tingin ito ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nagkaway at nagkayamutan. Ngunit walang umawat kaya nagkatuluyan. Oh, ating binibini, ikaw ang pinipili. Sa sulat ni ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa sulat ni ng aking pag-ibig. Binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Buhay sa aking mundo. Kahit panghabang buhay na lang ito. Binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang bibigyan ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Ayan, 9 million in the house. Hello. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang bibigyan ng kulay sa aking mundo. Sana ay Panghabang buhay na ito. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, 10 million, shout out. kasalanan ko. Bigla kong subuko, hindi ko nalaman. Mas mahirap makitang masaya na siya sa ikaw, wala lang ang laban. Di ko nagawa na sabihin na mahal ko siya. Nakipakiusap ko na lang, kung sasaktan, ipakita mo kung gano'n siya kahalaga. Pwede bang ingatan mo siya, mga bagay na di ko man ang nagawa nung kami pa. Bawat larawan niya na magkasama, ay may mga ngiti yun na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo. Ayan, patamsak po sa premiere ni Sir, guys. Ayan, 12 million in the house. Hello. Donna B. Done, sabi ni Jasrel. Hello, Tita Cheryl. Sabi niya. Ako ang may hawak niyan. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ako ang may hawak ng ano ni Cheryl. Makita lang siya na masaya, ay masaya na rin ako. Pwede bang ingatan mo siya, mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, ay may mga ngiti yun na higit nung kami pa. Ingatan mo siya, dahil mali ako nung hinayaan ko siya. Ayan, dikit na si Cheryl sa'yo. Phil, mabuhay.
Ayan, shout out to all. Wala akong magawa kundi tingnan. Aridyaw atam sa kandakmet. Kunanan ni. Ayan, tamsakan nyo ano apo ni Sir guys kasi agsangitin. Ayan, nakatamsak na kami guys. Ay. Nakatamsak na kami. Dalawa kami ni Cheryl. Oy. Sir Espano. Ayan, 11 million in the house. Wow, thanks host. Balikan ko to mamaya back to work. Salamat sa lahat ng support. Sabi ni Sis Philam. Sige lang, Philam. Mabuhay. Thank you. Ang ko lang, pwede ba naingatan yung sinayang ko lang? Pwede bang ingatan ko siya? Naghang na pati ang cellphone. Ipagkita mo sa ang mundo, masakit may kasalanan ko. Ayaw ka man, makalimutan tandaan. Di ba pipago mag-ibig ko'y sa'yo lamang. Matiwala ka lang, agad man ang pagitan natin dalawa. Di magkakahalang kahit malayo ka man. Mahagumusta ka na, mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di makita magkasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maghanap pa ng basa. Katakot pantayan ka na, sa'yo lang ako. Ikaw ang kumpleto sa mundo ko at pumaong. Kaya wala na dahilan para ako'y maglingkod. Basta lalaki na naging kapit na ng buhay ko. Kaya magtiwala ka lang, lagi magtatandaan. Walang pagitan na maaari sa tinagkahalang. Kahit malayo ka man, pagkakaasang hanggang dulo di ka papalitan. Kaya mahal, magtiwala ka lang. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahal mo tandaan. Sir Espano, dan dikit na rin po. Sabi ni Jasriel. Natin dalawa, di magkakahalang. Kahit malayo ka man, kahit malayo ka man, di mo bago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babalik, masupahan natin dalawa, maghihintay ako na lang yung makasama ka. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang. Magtiwala ka lang, dagat man ang pagitan natin dalawa. Di magkakahalang kahit malayo ka man, mahal mo tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, dagat man ang Jasriel, nabayag nga na panawin nga agdayem ta. Kunanan ni Sir. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ating iniwasan ang itong mga tanungan. At kahit di sigurado, tuloy natin ang ating nahayan. Ngayon'y naubos na ang kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumaho, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba,
Oo na lamang, di na umasa, di na iwala. Tayo Pwede. Ayan, tusok kabsat. Ayan, salamat kabsat binis. Sana. hindi na posible ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Sukot Also added an air. na sa laban, hindi tayo pwede. Cheat out na ako. Kain mo na daw kami. Sige, sige. Kain lang. Tayo pwede. Kaibigan ka ng malawi, bakit hindi ka natin dahil sa una pa lamang, alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat mo na pa lamang. Di na umasa, di na iwala. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Suwag nating pahirapan, sumuko na sa laban. Hindi tayo pwede, hindi tayo pwede dahil una pa lang. Alam naman natin mayroong hangganan, at kahit ipilit hanggang dito na lang. Ayan, salamat sa inyong lahat. 8 million. Pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Sumuko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Sa iyong tingin, parang ako ay natunaw na. Nakatingin mo sa aking nakabighani na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin, parang ako ay natunaw na. Nakatingin mo sa aking nakabighani na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Konnichiwa, suot like chinita. Baby girl, I don't know why, hindi naman ako bata. Gusto nga, hindi ko kailan ako ay bibigay. Iyong nagay, wala sa'yo. Wala ako ay natulog na. Nakatingin mo na aking nakabighani na. Di ko
Nadarama, makinig tayo, makinig tayo. Ako na yan, baka pwede na sa akin alam, yeah. Ganda naman, hindi pa lang matapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap ibigan na, chikita na yan, sa kanyang pinagkasayuhan, yeah. Ayan. 2 minutes na lang may premiere si Kaka. Kaka. Ayan, 7 million. Ito yung pakinggan natin. I am here with the sister. Title dito? Harap worship. Is it? Harap worship. Hindi na ako magigitara. Wala sa tono. All is stripped away. Come. Longing just to bring something that is warm, that will bless you. I'll Bring you more than a song. For a song in itself, it's not hard to hurry. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. In your endless word, no one can express How much you deserve. The weak and poor, still I have His words. every single breath. I'll bring you more than a song, or a song in itself. It's not what you require. This hurts much deeper within. Through the way things appear, you're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It's all about you, Jesus. Sorry,
hello, everything. Hi, Aprilin. Don't forget to subscribe. Ayan, 8 million in the house. Mwah, mwah, mwah. New Year, everyone! Hello, mga Filipinos! Have a happy and blessed New Year sa inyong lahat. Kasama ko dito si Sister Nerissa. Maghahandog kami sa inyo ng kanta. This is not a Christian song, but it's a Christian song. Kakantahin namin to para magbigay papuri sa Panginoon kasi sinalubong natin ang bagong taon na we are safe and Minsan. sana ay magustuhan nyo. Anong kakantahin? Hindi, okay lang yan. Madali lang yan para kung kahaba ng video. Palit kami kasi actually siya yung mentor ko ng guitar. Siya yung nagturo sa akin. So papalit kami para makita ko yung chords. Dito ka. Okay, ayan. After few moments later, kasi nalaglag yung phone namin. Eto na, totoo na to, promise. Wow, ang galing nila ho, sabi niya. Yes, tama, MTPMK. Mga sadyang mga matatalino ay may mga talented ang mga Igorota at Paborisimo. Panginoon. Mula noon hanggang ngayon, isang gabi ay di nababago. Walang maling kailan pa man ang nais ko ay ang piling mo. Hayaan mo ako. Ang nais ko ay ang piling mo. Hayaan mo ako. Dalhin mo ako sa puso mo. Malapit na malapit sa'yo. Inaban mo, masagin mo, baguhin ang lahat sa buhay ko. Panginoon, dakila ka, Panginoon, mula noon hanggang ngayon. Pag-ibig mo ay di nagbabago. Walang maling kailan pa man. Ang nais ko ay ang piling mo. Hayaan mo ako. Dalhin mo ako sa puso mo. Malapit na malapit sa'yo. Inaban mo, basagin mo, baguhin ang lahat sa buhay ko. Pagdalhin mo ako sa puso mo. Malapit na malapit sa'yo. Ibabad mo 5 million, shout out. mo. Baguhin ang lahat sa buhay ko. Panginoon,
Maraming salamat po. Have a blessed New Year, and please don't forget to like, comment below, and hit the button below para ma-notify kayo sa mga bagong videos na may upload. And please don't forget to subscribe. Bye! And God bless! Prosperous New Year sa inyong lahat. Happy New Year! Ayan, palitan natin at doon tayo sa kumakanta. All videos. Hanapin ko yung nagkumakanta. Hi guys, welcome to my channel, and today I'm going to play a song, Have You Ever Seen the Rain? But before that, I'm going to give you what chords that we're using for this song, how to play with the ukulele. So chords are C, G, F, and A, F. So it's only 4 chords. And the strumming, I just usually like do whatever like it sounded, but usually it's like down, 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 and then down, down, up, down, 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 up, down. And I hope that you would like it. And I'm sure start. Ang galing! Sana all marunong mag-ukulele.
Adjo, kainan na. Kuna na ni Ronald. LS pala to. Hi guys, welcome to my channel. Today I'm going to play Toreti, and so the chords are D, F sharp, M, D, M, G. Okay, so let's start for D. So put 3 fingers in a second fret. Okay, so index finger and 4th string, middle finger in the 3rd string, and your ring finger in the 2nd string. So that's D. Next is F sharp minor. Okay, so index finger, 1st fret, 3rd string, middle finger, 4th string, 2nd fret, and your ring finger in a 2nd string, 2nd fret. So that's F sharp minor. Ayan, 5 million. Shout out. Next Salamat. is B minor. Okay, so let's go to the 2nd fret. So 1st fret, 2nd fret. Okay, just press all the string in a 2nd fret, and then 1 ring finger and a 4th string in a 4th fret. So that's B minor. Next we have G. Okay, so index finger in a 3rd string, 2nd fret, middle finger in the 1st string, 2nd fret, and your ring finger in a 2nd string, 3rd fret. So that's G. Okay, so let's try to sing. Let's try to play the Toreti. Okay, next first is going to. Okay, so by the way, the strumming are the up, down, up, down, down, up, so like down, up, down, down. Okay, let's start. Sandalina. Then F. Arriba. Then let's go to B minor. G. Aalis na lang. D. Ayan, 5 million. Salamat sa mga 5 million dyan. B minor. G. Back again to D.
it's just 4 chords that you have to like just keep going. Just only four chords that you have to play for that song. So it's so basic. So you just have to like keep going, like D, F sharp minor, B minor, and then G, and then back again to D. So that's it. So easy. So let's try to play the whole song. Galing naman. 7 million in the house. Thank you so much, guys, for watching. Bye. Ayan, 7 million in the house. Ayan, Music LS. Wait, hanap pa ako ng ukulele video. Ito. Yun, no? Galing, oh. Galing mag-piano. Sana all. Sana all talented. Ayan, Don Stevie, hello. Ayun, tapos na. Naghanap talaga. Ito na. Ukulele din to. Wow! Ang daming ukulele, ah. Bakit hindi kita yung mukha mo dyan?
Ayan, salamat Don Stevie. Daming ukulele, may piano pa. Ikaw na. Bahala ka dyan, Jen. Ayan, free WH na tong LS ko, guys. Oh, first time mo pa yan sa lagay na yan? Para na akong nagre-reacting video dito. Yun o, galing. Madali na lang kasi kapag marunong ka na sa gitara or sa ukulele, madali na lang daw kasing ganon. Kasi alam mo na yung F, alam mo na yung basic ng guitar or ukulele, kaya alam mo na yung ano yung sa piano. Ayan, 5 million! Sana, ayan, salamat. May natitira pang 5 million. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much sa 5 million. Dun, dun, dun.
Ayan, nagdadagdag ako ng ng views at saka thumbs up. Ayan, salamat sa mga 5 million dyan na nag-aantay. Ayan, i-end ko na ito, guys. I-end ko na, hintayin ko na lang yung premiere ko. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Mag-e-end na ako. Hintayin ko na lang yung premiere ko. Bye! Bye sa inyong lahat. Ayan, thank you so much. Bye-bye. Bye, guys. Thank you. Bye, ate. Ayan, bye, Simply Jen. See you sa aking premiere. Bye. Love you all. Mwah. Bye, Auntie Pilipina. Bye.